Diba? Kapeha, kapeha, kapeha. Nangyari magin mo na gid. Nanan. Kain guys, president ko. Video ba kay gabi kay kung kaagi karon. Naglagay ko nag-abang ko gikan og kuan gown ato na gyud storyteller naman dito. Ay ikaw naman ni isip na natin sa sa TV dito ba niya makita na tong naong nila. Ayaw pa. Kaya mauwa ko. Ato kay Carlo ay na pag-flash.